Was it the voice? Was it the fire burning in me? Good morning, viewers. We're starting a new channel. It's called Brian and Miss Piggy. and we're going to start it as of today, okay? Brian and Miss Piggy. Check out our new channel. Undawi na naman kami sa Koan, PA. Viva! Viva! PE! PE! Kahapon galing kami sa PA, ngayon balik na naman sa PA. Magpapadala si Banana ng pera sa Pinas. Nandito na kami sa Walmart. Hello, morning. A little bit colder, huh? Winter has arrived. Ito kami magpapadala ng pera ni Banana Ulala sa Western Union sa Walmart Park. Kaya walang Western Union sa aming lugar. Biyahe talaga kami ng ilang minuto, no? Layo. Nice kadyo ang Walmart Park. Ay limpyo. Pick and Pay clothing. Marami ng jacket. Oh my God. Nice ang jersey, oh. At ito naman is Mr. Price. Puro na winter clothes ang kuan mga display kay kuan na winter na diri ah. Mapay pag-abot sa winter. Mr. Price, oh, Mr. Price. Doon sa kabila is cotton on and then body ang mga mamahaling damit. Nandito na kami sa Western Union. Yo. Libot-libot muna kami mga higala, oy. Ang tagal na rin namin hindi nakapunta dito babanda sa Walmart. Mahal na ang diesel ngayon. Bahala na. At least nakasuroy-suroy, no? Diba? Hey. Today is Monday. But hindi kami nag-open sa among maliit na tindahan. Para naman makarest. Bitaw, oy. Sunday open kami. Monday close. Maganda talaga lugar ang Walmart, mga kahigala. Malinis siya. Tapos ano, yayaman yan. Dumaan kami dito sa Sunred Village. Galing na kami sa Walmart, no? Dumaan kami dito kay Nami Tujo. Tujo. Sorry lang ang pig. Kahigala. Walking. Woolworths. Mingaw ang Sunridge Village today. Way mga kwarta ang mga tao. Arang mingawa. Pwede ka magsyagit-syagit rin dapita. Dumaan kami dito sa Spar. Kay kahapon bumili kami pero hindi kompleto. Kaya nagdali-dali kami. Okay. Tapos na kami bumili ng aming mga kailangan sa bahay. Hindi kami natapos pag grocery kahapon, oy. Ngayon tapos na. Tapos dito naman kami sa fish and chips takeaway. Doing the 100 meter. Walking. Di off na mo today. So sorry oy. Sa ba? Ang lamig na mga kahigalang, lamig na. Tignan niyo ang suot ko. Dito kami bumili ng fish and chips. Dito kami uupo. Nagpahangin o nagpainit. Kay tugnaw na. Ito lang pagkain namin. Dumaan na naman kami dito sa Walker Drive. Soray. Gikan sa kuan. Sunreds, Walmart. Diyan na po may sa Walker Drive. And just levitate.